Mirror, mirror on the wall. Who's the ugliest of them all? Makirikod. Hindi nagsasinungaling ang salamin. Them all, makirikod. Ay. Ikaw naman dahil. Malas ka. May tumot lagi paalaan na ano. Tandog ko eh. Wow! Nag-mate kita. Hair gumit at po service ha. Ang Marcelo del Pilar. Ay, wow, Ay wow, may baon na. Anak mo yung nagigyan. Hindi mo masali Alda. Paman. Si Dael. Nababan? Si Dael. Oh, si Dael? Inirog lang. Hindi ka nagbalong ka si Dael. Bibiyang ko ito. Balbalo na sila nga rin. Ah, si Dael. Gumata. Ini Belhel ko parang batang ko sila. Ha?